Sa Pilipinas, iisa lang ang bagong bukamlinig, ang Alternatibong Media Network na nagtutrompeta at naghahatid ng magandang balita sa buong daigdig. SMNI, Sunshine Media Network International, where everything is possible. Sunshine Radio, DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Ka-partner mo sa balita at serbisyo. Oras alas 5:30 ng umaga. Hindi basta balita, Mismong balita, magagandang balita, napapanahong issue, makatotohanang reaksyon, mahalagang tinig, ordinaryong obserbasyon, malalim na talakayan, puso at sinaunang bago, biyahe, kainan at importanteng kaalaman. balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Hula, huwag-huwagang pambalita ng DZRD, Sunshine Media Network. Ito ang pinakamahalagang pangyayari sa lalawigan ng Pangasinan. Ito ang Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Pangasinan Today! Magandang umaga po, Pangasinan. Ang inyo pong lingkod, nagpapakilala sa unang salvo ng Pangasinan Today. Janice Hidalgo po, makakasama natin sa technical side, Engineer Rosito Bautista. At syempre, makakasama rin natin kung meron tayong co-pilot. Si co-pilot ay meron ding co-pilot. Magandang umaga, makakasama rin po natin sa radyo ngayon, DZRD Sunshine Radio, sinakasamang Jonathan Feliciano, Benji Lagasco, Madam Sonia Awas at Lorena Caparos. Magandang umaga muli, Janice Hidalgo, Pangasinan. Ito ang Pangasinan Today. O, di ba? Tatalakayin natin agad ngayong umaga, mga kaibigan. O, di ba, kagaya ng sinasabi natin, ito po ang nag-iisang programa sa radyo na magazine format program. O, di ba? I'm back, mga kaibigan. Unang araw po ng Simbang Gabi. Dagupan, nagsimbang gabi na ba kayo? Pangasinan, nagsimbang gabi na ba kayo? O, di ba? Pwede rin po kayong mag-text. Text hotline natin 0921-367-0810. O, bigyan nyo ako ng feedback. Anong nangyayari sa Simbang Gabi? At syempre, alam po natin, pagkatapos ng Simbang Gabi, ang ating mga kababayan pupunta sa kani-kanilang pag-aalmusalan. Kaya napapanahon rin, tatalakayin natin ngayong umaga. Tradisyonal na food delicacy ng Simbang Gabi. Nananamlay na raw kasabay ang pagtaas ng presyo ng sangkap nito. O, di ba? Isama pa ang kompetisyon sa mga food fads. O, di ba? Ang kinalakihan natin ng mga Simbang Gabi foods, ano bang mga yan? O, ang mga kaibigan natin sa puto bongbong at ang mga puto delicacies, syempre kasama ang mga delegates ng mga bibingka. O, yan ang ating nananamlay na raw po, di ba? Tatalakayin din po natin, mga kaibigan, bukod dyan sa mga pupuntahan natin pagkatapos ng Simbang Gabi. O, anong mga bago sa ating mga kaibigang magsasaka. Magandang umaga, Mang Pedring. O, yung ating mga kaibigan at
na tsuper ngayong umaga. Marami ho ang nagbiyahe ngayon sapagkat unang araw, o di ba unang araw tapos simbang gabi. O di ba yan mga pag-uusapan, mga kaibigan. Syempre, tatalakayin po natin, COMELEC Commissioner Sisto Brillantes iginiit na hindi porke may Certificate of Compliance daw ang mga nabanggit na gusto nilang patanggalin sa pwesto dahil hindi nagsumite ng kanilang SOSE. Magkaiba raw kasi ang mga Certificate of Compliance at ang tinatawag niyang legitimate filing. Mas mabigat na parusa sa mga hindi raw nagsumite sa tamang oras ng SOSE o Statement of Election Contributions and Expenditures. O ito'y matapos sertipikahan naman noong Biyernes ni Pangasinan Provincial Election Officer Attorney Salas na nagsumiti na ng SOSE si Governor Amado Espino Jr. Tatalakayin po natin isa-isa ang mga ito ngayong umaga sa programa nating Pangasinan Today. Umpisahan po natin sa tradisyonal na food delicacy ng simbang gabi. Nananamlay na raw. Matatandaan po ninyo mga kaibigan, mga kababayan, kabaluyan, kaarok, oy nako. Ang mga paborito po nating putong puti. Pagkatapos yung pong ating mga paborito ngayon na iba't ibang kulay ng puto at ang mga bibingka. O di ba? Meron agad text. O di ba? Text line 0921-367-0810. O kung meron na kayong landline ngayon, pwede rin kayong sumalo at makisabay sa ating talakayan 515-7986 at 523-3749. O hindi ba nananamlay raw ho kasi ang mga tradisyonal na pagkain na gustong-gusto ng mga Pilipino, syempre partikular dito sa ating probinsya. O kung kayo ay nagsisimba dyan ho sa may bayan ng Manawag, o patupat, marami ho dyan, mga kakaning patupat, o Mangaldan, ano bang mga kinakain nila dyan, di ba? Marami, tupig, o kakanin. Mga delicacies na ito, nananamlay na raw dahil ho tumataas ang presyo ng mga sangkap nito. Isabay pa, ano ba yan? Nininervyos ka siya ng isabay ang kompetisyon ng mga food fads. Ano po ba itong mga food fads na ito? Kaliwat kanan na pagbubukas po ng mga o pagsabay naman ng mga nauuso. Ang mga Pilipino kasi mahilig sa uso. Hindi ba yung nakalakihan nating pagkain ng puto bongbong? Nakalimutan na raw, nananamlay. Hindi rin ho sila makapagpataas ng presyo agad-agad-agad dahil para ho sa mga mamimili. Bakit nga ba co-pilot Bakit yung ating mga kababayan pagka nagtaas yung tindera ng bibingka ng presyo? Ayaw bilhin. Pero pag sa fast food yan, kahit na yung halaga lamang ng inumin at nilagyan niya ng panamis sa ibabaw, ay tumatakbo ang presyo niyan, 40 pesos hanggang 80 pesos, inumin pa lang, di ba? Presyo po ng puto ngayon, tumatakbo ng 75 pesos hanggang 80 pesos. O yan, ayon yan sa ating texter na nanggaling po sa Kalasyaw. Diba? Puto Brigade, galing din po sa Dagupan City. O, may mga pagawaan ng puto sa Dagupan City. Nasa tabi po ng simbahan sa may Dagupan City. Syempre, dyan sila mabili ngayon. O, di ba? Pati rin ang mga Bibingka Brigade. O, kamusta ho ang mga Bibingka Brigade? O, di ba? Text message, batiin ang Bibingka Brigade ng Bacayao Sur. O, tindero, maraming salamat. Nandyan na ho sila. Nakikinig po ang Bibingka Brigade sa may Bacayao Sur. Pwesto po namin nasa harap ng Dagupan City Plaza. DCRD Pangasinan Today. O, good morning, Rick Marinas. O, pakibati po, Pete Villanueva, Justin De Vera at Nino. O, hindi ba? Magandang umaga po sa inyo. O yan, marami pa tayong, pwede rin nga pabati. 15 pesos daw po ang kanilang bibingka kapag meron daw pong itlog na pula. 12 naman kapag plain. O yan yan po ang ayon kay Rick Marinas. 15 years na hong gumagawa ng bibingka sa lungsod ng Dagupan. O, di ba?
Ayon kay Marisa Diaz, 21 taong gulang ng barangay Nagsaing, Kalasyaw, sa sobrang mahal ng asukal at bigas, o yung partikular ang malagkit na bigas, mga puto vendors, kabilang po ang mga putong bungbong at bibingka na nanamlay taon-taon. 12 taon na raw po silang gumagawa ng puto, pero itong taon na ito, ramdam ng mga puto vendors ang paghina ng kanilang benta. Dati-rati raw po, umpisa pa lamang ng Disyembre ay humahakot na at parami ang kanilang ginagawa sapagkat kaliwat kanan ng bili ng ating mga kababayan. Pero dahil nagmamahal ang presyo po ng asukal at pati rin po ang presyo ng mga mahahalagang sangkap sa kanilang o itlog kasama rin ho dyan. O diba, dati raw kasi ang itlog may 4 pesos pa, 3 piso o 2.50. Kano na bang itlog ngayon, diba? Kasama rin pala yan sa paggawaan ng bibingka, mga kababayan, di ba? Pakibati po ang mga Puto Brigade ng Kalasyaw, Pangasinan. Magandang umaga, Pangasinan today. O, di ba? Magandang umaga sa inyo. Okay, ito po ang programa na araw-araw nang gigising sa inyo. O hindi ba? Soft na panggising, maaari din po namang mabigat. Siyempre, pag nakita nyo ako, mabigat na panggising. Mabigat, natatawa yung aking co-pilot kasi nabanggit ko mabigat na panggising, di ba? Okay. Ano nga ba yung mga food fads na kakompetisyon ngayon ng ating tradisyonal na mga kinakain tuwing simbang gabi? O nariyan ho ang mga fast food chains, nariyan din ho ang kaliwat kanang lumalabas na ba't pati drinks, di ba, yung mga tea, iba-ibang tsaa center. O, nandyan din sila sa umaga. At pagkatapos, dati-rati ho ang mga makikita lamang nakabukas at nagtitinda ng mga maiinit na sabaw. O, kamusta rin po ang mga taga-barangay Herrero Perez. O, Kalaskusan Brigade naman, magandang umaga po. Ayan, marami na raw hong kumakain doon ngayon. Almusal time. O, diba? Almusal time. O, yan. O yan, parang nakakaantok. Akala ko ba panggising, di ba? Kasabay po ng pagtaas ng mga presyo, syempre ito pong mga paglabas at lipanan ng iba't ibang mga food fads na lumalabas po sa kalsada. Syempre, dati po ang makikita lamang kasabay ng simbang gabi ay ang mga puto bongbong, puto at kung ano-anong kakanin. Ngayon ho, nakikisabay na rin daw ho ang mga malalaking fast food chain na nakabukas at nagaanyaya sa mga pamilya at grupo ng taong nagsisimba. Dahilan tuloy ito upang manamlay ang industriya ng mga tradisyonal na pagkain ng puto bongbong. O, diba? Yan daw ho ang isa sa mga dahilan bakit humihina ang kanilang bentahan. Di ba? Kawawa naman pala yung ating mga kababayan na nandyan sa industriyang yan dahil ito sana yung peak season nila. O, di ba? Peak season ng mga kakanin, puto bongbong at kung ano-ano pa. Pero dahil po marami na ho ang talaga hong ganyan. Kung minsan ito rin ho ay senyales ng pag-asenso ng isang bayan. Kasi kung wala ho itong kompetisyon na ito, hindi ho natin mararamdaman ang paglago ng industriyang tinatawag. Siguro itong ating mga kababayan kinakailangan mag-isip ng mga gimmick o syempre para masabayan ang gusto ng ating mga kababayan. O tignan natin, di ba, Puto Festival ang Kalasyaw? Dati-dati, 2 kulay lamang ang puto. Ngayon, meron na rin iba't ibang flavors. Iba-ibang kulay. Nakakatulong din ho kasi ito upang makaanyaya ng ating mga kababayan na bumili ng kanilang mga produkto. At siguro kinakailangan din ho na itong ating mga kababayan sa lokal na pamahalaan maging masigasig dun ho sa tinatawag nilang market drive ng kani-kanilang mga produkto. Ano ba yung mga kakanin? O may mga kakanin festival tayo may Patupat Festival, o di ba? Mga kung ano-anong festival na may kinalaman doon sa kani-kanilang produkto. Isa, ito hong mga tradisyonal na pagkain o food delicacy ng simbang gabi. O ayan. Pakibati po si Mang Nino
Managlakoy Pising, nakikinig na po. Sunshine Radio ngayong umaga, Pangasinan Today. Maraming salamat, magandang umaga. O, di ba? O hindi lang naman kakanin ang pwede nating i-market. Hindi lang naman kakanin ang mga festival sa ating o yan na, text na naman. Hindi lang naman kakanin ang ating mga festival, di ba? Marami rin tayong mga festivals na meron dyan. Pilot, co-pilot, pwede bang bigyan mo siya ng kakaiba pang festival? Hindi lang naman kakanin festival. Sige, hanap buhay muna ho tayo. Sunshine Media Network International, an alternative and revolutionary Filipino global and multimedia network, reaching the new world where everything is possible. The Malangsi Festival is one of the major and most exciting events in the Philippines in the making. And it is envisioned to be one of the events worth visiting and coming back for in Pangasinan. Taga-Tarlac po ako. Actually, taon-taon po ako bumibisita dito na. I love Bayambang Fish Festival. Colorful floats yearly wraps the province's largest municipality with 77 villages most beautiful, Bayambaguena. The street parade that depicts the harvest of freshwater fishes has become an instant hub for local and foreign photography enthusiasts. A high level of excitement filled the streets as hundreds of farmers parade their best products grown in this locality, from onions, corn, rice, and the healthiest farm bodies like carabaos, goat, native chickens, ducks, and many more. More than 10,000 pieces of freshwater fishes. Among them is tahito, tilapia, gurami, and many more, simultaneously grilled in a kilometer-stretch street party all afternoon, while lively different bands play the nights of party and excitement. The Malangsi Festival was conceptualized in 2009 by no less than Mayor Ricardo M. Camacho and was consequently been part of the annual town fiesta. It is undeniably the best promotion for tradition, culture, and lives of a typical farmer behind the best tasting buro and the mouth-watering hito. From the biggest municipality of one of the country's biggest provinces, the people of Smile, creating the culture of traditions, farming, foods, and music with style. From the avenues of mileage, display of beauty, sectoral events, stage of talent, cultural presentations. And this coming year, as we globally prepare for one historical record-breaking event, we want to take your part. Be seen, be heard, and be there. Kabaluyan, Cesar Kiambao. Dr. Henry J. Fernandez, Chairman, Quadricentennial Committee. Because we have 77 barangays, we are going to break that record with 7.7 kilometers. Honorable Mayor Ricardo M. Camacho, Chairman, Malangsi Festival. So lahat ng kababayan ay ating iimbitahan. Be seen, be heard, be there. April 4, 2014. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. 50 minutes pagkatapos po ng oras na alas 5. O di ba? Hirap Tagalog. Kasama niyo pa rin po gumigising sa inyo Pangasinan Today, Janice
Hidalgo po. Kasama pa rin po natin ang ating co-pilot, Engineer Rosito Bautista. Okay, text line 0921-367-0810. Makibahagi po kayo sa ating talakayan. Tumawag 515-7986 at 523-3749. O diba, batiin daw natin Dr. Raquel Pambid, PSU Bayambang Campus. Maganda ka pa nga sa umaga, Dr. Raquel Pambid. Maraming salamat po sa pakikinig. Magandang umaga ulit. Batiin din ho natin si Madam Romary San Juan, San Jacinto, Pangasinan. Magandang morning sa'yo, mga magagandang miss. O, diba? O, kanina tinatalakay ho natin yung problema ng ating mga kababayan na nandyan ho sa industriya ng mga pagkain na binibili natin tuwing simbang gabi. O, diba? Unang araw, tapos simbang gabi. O, diba? Aling Enriqueta, magandang umaga po. O, yan, magandang umaga po sa inyo. Taga Galvan, Dagupan City. O, sinasabi ho nila, malakas daw ho ngayon ang radyo. Oy, bukas pa raw ho ngayon dahil unang araw nga ng simbang gabi. O, pigar-pigar. O, di ba? Sabi ko na, pigar-pigar. Magandang umaga po. O, yan, babasahin ko ang iyong text. O, itong iyong text, paano ba yan? Some text missing. O, di ba? Text ulit. Kagaya nga ho kanina, nabanggit ho natin, hindi lamang yung pagpupromote ng mga local government ng kani-kanilang mga produkto ang kinakailangan ng ating mga kababayan upang sa mga ganitong panahon, peak season, maibenta at matulungan ang kabuhayan ng ating mga kababayan. O kagaya ho dyan, sa bayan ng Bayambang, o patuloy ho ang marketing strategy dyan, ang mga local government, pati ang mga empleyado po. Oh, halos lampas na no sa 8 oras ang pagtatrabaho, paghahanda po, pagpre-prepara sa darating na Malangsi Festival. Magandang umaga sa iyo, Madam Linda. Oh, di ba? Nakikinig na po siya, naghahanda na raw ho silang pumasok, tapos na ho silang nagsimbang gabi. Magandang umaga sa inyo. Kuya Top, Sagun, magandang umaga rin sa iyo. O yan, di ba? Gumigising ho sa inyong umaga, Janice Hidalgo ulit. Pangasinan today po ito. Araw-araw na po tayo, di ba? Parang nakakaantok. O, di ba? Araw-araw makakasama nyo na po tayo, Lunes hanggang Biyernes, di ba? Gigisingin po natin kayo sa paghahatid po ng iba't ibang mga impormasyon at mga tatalakayin po natin. O, di ba? Kagaya ho niyan, COMELEC Commissioner Sisto Brillantes iginiit na hindi raw porke may Certificate of Compliance na ang mga pinaalis sa pwesto dahil hindi nga raw nagsumite ng Statement of Election Contributions and Expenditures. Ginit ho nila na magkaiba raw ho kasi ang compliance certificate sa legitimate filing. O, diba? Matapos naman po itong klaripikahin nung Biyernes ni Attorney Salas na nagsumiti na nga at natanggap ng 2 tanggapan ng COMELEC Central Office ang SOSE ni Governor Amado Espino Jr. O, ano ba yan? Pa-Christmas pa yan? Ano ba? Matatandaan ho noong Biyernes o nung Huwebes ay nagpalabas ng statement ang COMELEC. Inuutusan ang mga bagong halal o re-elected officials na lisanin o bakantihin ang kanilang pwesto dahil daw hindi sila nakapagkomite ng SOSE. Ano ba itong SOSE na ito? Yan ba yung pangbukas ng mahiwagang baul in Siyang? Hindi, susi yun. SUSI, hindi SOSE. Ano ka ba? SOSE, Statement of Election Contributions and Expenditures. Okay, 4 na gobernador daw, 1 vice governor, 12 board member, 20 representante, 26 na city at municipal mayors at 324 councilors sa buong bansa. Ang ayon sa COMELEC ay hindi raw ho nagsumite ng kanilang SOSE. At noong Sabado ay ginigit nga nitong si Commissioner ng COMELEC, Sisto Brillantes, na hindi raw ho porke may hawak silang mga certificate ay tinatanggap na ito ng COMELEC. Paano ba yan?
Diba? Sa kaso naman ho ni Governor Amado Espino Jr., agad nilinaw ni Provincial Election Officer Attorney Salas na nabigyan ng Certificate of Filing si Governor Espino ng SOSE nito noong June 10. Aminado naman si Salas na nagulat ito sa balitang kabilang ang pangalan ni Espino sa mga hindi nag-file. Ito'y sa kabila ng 2 opisina ang nakatanggap ng kopya sa COMELEC Central Office. Ano ba ang SOSE na yan? O, diba sabi ko na nga, hindi ito yung pangbukas ng mahiwagang baul. Diba? Hinihiling naman po nila noong Sabado na mas paigtingin daw ang parusa sa mga hindi raw ho nagsumite ng kanilang SOSE. O diba? SOSE, ulitin ho natin mga kaibigan, Statement of Election Contributions and Expenditures. O diba? Kailangan, katatapos lang din ng eleksyon ng barangay ha. Ilan kayang mga barangay elected officials at mga hindi nanalo ang hindi nag-file? O kasi ho, kinakailangan manalo man kayo o hindi, kinakailangan hong mag-file kayo ng inyong mga SOSE. O, hindi ba? Sino bukod kay Governor Amado Espino Jr. ang hindi nag-file ng kanilang SOSE sa lalawigan ng Pangasinan? Meron din ba? Meron din po. Sa Balungaw, Sangguniang Bayan member Dante Villapa ng LP po, hindi raw ho nagsumite ng SOSE ayon sa COMELEC. Binalonan, Councilor Kaburnay Josie. Hindi raw niya pinirmahan ng personal ang kanyang SOSE kung kaya't hindi tinatanggap ng COMELEC ang naturang SOSE. Samantalang sa Dagupan City, si Vice Mayor Brian Lim daw ho ay hindi gumamit ng dapat na form o yung required form kung kaya't kinukonsidera ng COMELEC na hindi ho siya nag-file ng kanyang SOSE. Manawag din Sangguniang Bayan Ching Paran. Hindi rin daw ho nag-file ng kanyang SOSE. O, di ba? May isa ring assemblyman sa Autonomous Region ng Mindanao ang hindi nag-file ng kanyang SOSE. O, di ba? Nilinaw naman sa atin kahapon ni Director Roderick Dawis ng DILG Dagupan na meron ng certificate na naisumite ang COMELEC sa kanya. Hingil po dito sa kaso naman ni Vice Mayor Brian Lim kung kaya't maaari nang hindi raw pag-usapan pa ang pangalan ni Vice Mayor Brian Lim. Ngayong umaga, sana ay makakapanayam natin itong si Direktor. Magandang umaga sa iyo, Direktor. Bagamat nakikinig ho siya, nandun na ho raw sila sa San Fernando City ngayon sapagkat naghahanda sila Regional Evaluation Performance Evaluation Meeting ngayong araw hanggang sa darating na bukas ng hapon. Kaya humingi siya ng paumanhin. Okay lang po yun? O di ba maganda sana kung matatalakay natin ng buong buo yan? Ano nga ba ang SOSE? O di ba? Insya nga yung SOSE, hindi yan pambukas ng pintuan, ha? Hindi yan SUSI. O. Hindi yan susi. O, di ba? Ano nga ba ang SOSE na ito at bakit? O ba, bakit ba tayo napunta sa usapan na yan? Bakit ba ito mahalaga? Nasusunod ba ito? At meron bang kaparusahan kung hindi ka nagsumite ng iyong SOSE? Diba? SOSE ulit ha, Statement of Election Contributions and Expenditures. O, mga bagong halal na kapitan, nagsumite rin ba kayo ng ganyan? O, diba? Kung ang mga gobernador, mayor at mga sangguniang bayan, pati board members ay binubuklat ngayon ng gobyerno, kayo pa kaya? Diba? Ilan kaya ang hindi nagsumiti sa kanila itong nagdaang halalan ng barangay? Meron din naman palang kaparusahan yan administrative fine. O di ba? Nalulungkot ang COMELEC sapagkat napakaliit daw po ng kaparusahan at kayang-kaya nitong mga nanalong opisyal. Sa ngayon ho kasi tumatakbo lamang ng 1,000 hanggang 60,000 ang kaparusahan sa mga hindi nakapag-file ng kanilang SOSE. O sa presidente, sa first offense, 30,000 pesos. Second offense, 60,000 pesos. Kayang-kaya. Vice President, 30,000 at 60,000 pesos. Senator, 30,000 din hanggang 60,000. Governor at Vice Governor, 25,000 first offense, 50,000 second offense. O, to. Sa pork barrel, representatives, 20,000 hanggang 40,000. Yakang-yaka yan. Party list, 30,000. First offense, 60,000 ang second offense.
Sangguniang Panlalawigan, first offense, 20,000. Second offense, 40,000. Di ba? Kayang-kaya daw yan. Kaya nga hinihiling po ng COMELEC na babigyan ng mas malaking kaparusahan at gawin daw pong krimen ang hindi pagfa-file ng SOSE. Ano bang inilalagay dyan sa SOSE kasi, hindi ba? O sayang, hindi raw makakatawag sa atin si Director Roderick Dawis, DILG Dagupan. Ayon po sa Republic Act 7166, lahat ng nanalo o natalo dapat magsumite ng SOSE. Sosyal. Sosyalan ba yan, SOSE? O, di ba? Bakit ba sinilip naman nila yung SOSE na yan, hindi ba? Makikita rin ho ba natin dyan sa SOSE kung ilan ang mga nagdonasyon sa ating sa mga nagdaang yung mga tumakbo na kandidato? Makikita nyo ba kung magkano ang dinonate sa kanila? O, di ba? Sa batas ho kasi parang tinataya lamang na 5 piso hanggang 3 piso o 3 piso hanggang 5 piso ang dapat gastusin ng mga tumakbo sa kanilang mga pwesto. O hindi ba nasusunod ho ba yan? Presyo lamang ho ng mga parapernalya sa printing press. Mukhang hindi na ho yan ang presyo, di ba? Yan ang hindi naman yung maliit na kalendaryo. Mukhang hindi na ho yan ng naakwang presyo, hindi ba? Pag binigay mo yung maliliit na kalendaryo na yan, hindi na nagkakalaga ng 3 piso hanggang 5 piso. Idagdag pa natin yung mga naglalakihan, gabahay na mukha po ng tarpaulin. O kahit naman kasi hindi eleksyon dito ho sa lalawigan ng Pangasinan. May mga distrito na naglalakihan po ang tarpaulin. Nakala mo eleksyon. O di ba? Marami pong ganyan. May tawag diyan EFAL. O di ba? Kala mo nga eleksyon palagi kapag ka meron pong mga dinidisplay na proyekto. O may mga mukha ang lalaking tarpaulin. Lalo na kapag ka mga kapiestahan, dinidisplay po yung mga pangalan ng mga proyekto. Kasama din ba sa SOSE yan? Dapat kahit hindi sa SOSE, di ba? Kahit hindi sa mga nagdaang eleksyon, magkano rin ba ang ginagastos nila sa pagdi-display ng kanilang mga tarpaulins na naglalaman ng kanilang mukha na para bang pera nila yung ginastos. Di ba? Yung mga sana naman yung iba magpalit ng linya. Imbis na mula sa puso, pangatawanan nyo na mula sa bulsa. Kaya lang di nila magawa. Bakit, mga kababayan? Kasi pera po ng taong bayan yun. Hindi nila pera. Diba? Good morning, Engineer Marieta Mendoza ng Santa Barbara. Maraming salamat. Good morning sa iyo. Alas 6 pala ng umaga, di ba? O, naghahanda na po yung ating mga kababayan pumasok sa kanilang mga trabaho, pumasok sa eskwelahan. Siyempre, may pasok pa rin po Lunes, kahit na po December 16. May pasok pa rin po kahit nalalapit na inyong mga Christmas vacation, Christmas party. Sama nyo naman kami dyan ni Co-Pilot, no? Para mabigyan kami ng regalo dyan. Habang naghahanda po ang ating mga kababayan sa kanilang pagpunta sa kanilang mga opisina, at pagpasok ng mga anak sa eskwelahan o samantalahin, text at batiin natin, di ba? Magandang umaga, Meli. O, yan. Hindi mo naman sinabi kung taga saan ka, Meli, di ba? Sana sabihin mo rin kung taga saan ka. Di ba? Hindi ko man i-broadcast ang inyong number. Pangalan lang at kung sinong gusto mong batiin. Walang lugar Meli lang. Meli the Dragon, ano ba yan? O habang humihigop po kayo ng mainit na kape. O kagaya nito, di ba? Maraming salamat sa mainit na kape. Habang humihigop tayo ng mainit na kape, o hanap buhay muna tayo dyan, Co-Pilot. Sunshine Media Network International, an alternative and revolutionary Filipino global and multimedia network, reaching the new world where everything is possible. Kabaluyan, Cesar Kiambao. Dr. Henry J. Fernandez, Chair of Quadricentennial Committee. Because we have 77 barangays, we are going to break that record with 7.7 kilometers.
Honorable Mayor Ricardo M. Camacho, Chairman Malangsing Festival. So lahat ng kababayan ay ating iimbitahan. Be seen, be heard, be there. April 4, 2014. The Malangsing Festival is one of the major and most exciting events in the Philippines in the making, and it is envisioned to be one of the events worth visiting and coming back for in Pangasinan. Taga-Tarlac po ako. Actually, taon-taon po ako bumibisita dito na I love Bayan Bang Fish Festival. Colorful floats yearly wraps the province's largest municipality with 77 villages most beautiful by Yambaguenya. The street parade that depicts the harvest of freshwater fishes has become an instant hub for local and foreign photography enthusiasts. A high level of excitement filled the streets as hundreds of farmers parade their best products grown in this locality, from onions, corn, rice, and the healthiest farm bodies like carabaos, goat, native chickens, ducks, and many more. More than 10,000 pieces of freshwater fishes. Among them is tahito, tilapia, gurami, and many more, simultaneously grilled in a kilometer-stretch street party all afternoon, while lively different bands play the nights of party and excitement. The Malangsing Festival was conceptualized in 2009 by no less than Mayor Ricardo M. Camacho and was consequently been part of the annual town fiesta. It is undeniably the best promotion for tradition, culture, and lives of a typical farmer behind the best tasting buro and the mouth-watering hito. From the biggest municipality of one of the country's biggest provinces, the people of Smile, creating the culture of traditions, farming, foods, and music with style. From the avenues of mileage, display of beauty, sectoral events, stage of talent, cultural presentations. And this coming year, as we globally prepare for one historical record-breaking event, we want to take your part. Be seen, be heard, and be there. Sir, I'm a bit nervous about being here today. Still not real sure what I'm going to say. Hi, this is Mike. I'm Eric. Jake here. And I'm Crystal. And we are The Voice. We are inviting you all to catch us at Papasco Show for a Cause this coming December 20. 16 evening at Divine Word Academy of Dagupan Hall. You may buy your tickets here at the DZRG station or contact this number, 453-0589. Lots of guest performers will be joining us, especially Mr. Paula Ravales himself. A very Merry Christmas and a Happy New Year. See you there. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Hindi basta balita. Mismong balita, Magagandang balita. napapanahong issue, Makatotohanang reaksyon. mahalagang tinig, Ordinaryong obserbasyon. malalim na talakayan, Puso at sinaunang bago, biyahe. kainan at importanteng kaalaman. Balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Siyempre, 8 minuto pa rin po makalipas ang alas 6. Ang kasama pa rin po ninyo, December 16, Pangasinan Today. Magandang umaga, Janice Hidalgo.
O, di ba? Sa mga Text Brigade, magandang umaga raw. Naghahanda na silang pumasok. Batiin natin ang mga Bayambang Brigade. Magandang umaga sa inyo, Larry, Sting, Kagawad, Richard. Hindi na siya Richard basta-basta. At Intong, magandang umaga. O, handa na ba kayo? Habang humiinom kayo ng mainit na kape, siguruhin ninyong maaga kayong papasok. Lunes, mga kaibigan. Araw-arawin maagang pumasok sa inyong mga tanggapan, ganun din sa mga eskwelahan. Lalong-lalo na po ang mga tanggapan ng mga pamahalaan. Agahan nyo naman ho yung pagpasok. Huwag paghintayin ang mga kliyente na nauuna pa doon po sa mga tinatawag nating serbisyo publiko. O, agahan ang pagpasok ha. Mayor's Office, Bayambang Pangasinan, magandang umaga. Mr. Jerenerio Rosales, maraming salamat sa suporta at pakikinig. Mr. Espino, magandang umaga rin sa iyo. Maraming salamat. And of course, Madam Erlinda Beltran, ang abogadang maganda sa Mayor's Office ng Bayambang, magandang umaga sa iyo. Magandang umaga rin daw kay Michelle, pinababati ka ni Dave. Magandang umaga raw sa iyo. O, diba? Nakukumpleto yung araw nila pag binabati ang kanilang mga kasama, hindi nila mabati dun sa kanilang mismong opisina. Welcome po kayo, Text Brigade 0921-367-0810. Meron ho kayong nais na pag-usapan? Tumawag 515-7986, makilahok sa usapan 523-3749. Pangasinan Today, kasama pa rin po ninyo, syempre, bumabati, gumigising sa inyong mga umaga, nagpapakilala. O, diba? Janice Hidalgo. Kanina tinatalakay nga natin, kung binabalikan natin ang ating talakayin, ang pananamlay po ng mga tradisyonal na pagkain tuwing simbang gabi. O, dahil daw po ito sa patuloy na pagtaas ng presyo ng kanilang mga pangunahing sangkap katulad po ng asukal, malagkit na bigas. O, di ba? Mataas na ho ang presyo. Kasi yung ating mga kababayan daw kapag tinataas ang presyo ng bibingka, o maraming salamat ulit dun sa ating listener, Rick Marinas, o 15 pesos ang kanyang bibingka. O, di ba? Rick Marinas, may bibingka ka. O, di ba? 12 naman daw po. Paubos na. O, kapag walang itlog na maalat. 75 pesos hanggang 80 pesos, puto, kutsinta, puting puto at may iba't ibang flavor dyan ho sa may harap ng Dagupan City Public Plaza. Puto, 75 to 80 pesos. Nagrireklamo raw ho ang ating mga kababayan kapag tumataas ang presyo ng mga yan. Pero kapag kayong daw mga nasa fast foods, kahit na inumin pa lang, nagkakahalaga ng 40 pesos to 80 pesos. Aba, mabiling-mabili, patok na patok. Habang umiinom naman po ng mainit na sabaw ang mga taga Barangay Herrero Perez, magandang umaga po sa inyo. Yung mga papasok sa opisina, alas 6:12 na. O, di ba? Agahan nga ang pagpunta sa opisina. Ito ho kasing mga nakaraang araw, napapansin ho natin, pabigat ng pabigat ang daloy ng trapiko. O, kasi piyesta sa lungsod ng Dagupan eh. Pero siguro kinakailangan magkaroon ng magandang sistema, no? Kasi kung minsan nakain na ho nung mga trade o yung mga nagtitinda doon, yung kalsada. Nakakalimutan ho yata meron pang pasok, hindi pa totally bakasyon. Diba? Kaya kung minsan, kung ang dating mga kababayan natin nakakauwi ho ng alas 6 ng gabi, dahil ho sa bigat ng trapiko, alas 8 ng gabi. O diba? Parang Manila. Parang Quezon City. O, diba? Yung iba naman nakakaabot pa ng alas 7. O, diba? Maaga na rin daw yun. Sa mga susunod na araw, kailangan talakayin ho natin ito, yung mga sistema ho at saka yung seguridad ng ating mga kababayan dahil peak season sa mga iba't ibang pamilihan o tiyangge uso, di ba? Siksikan ho ang tao, kamusta ang seguridad, partikular ho sa mga malalaking lungsod, sa lalawigan ng Pangasinan. Ano bang mga paboritong puntahan dyan? Siyempre, piyesta nga ng Dagupan, lungsod ng Dagupan, pinupuntahan. Marami hong namimili dito. Ang lungsod ng Urdaneta, ganun din ho. Aba, siksikan na rin ho ang tao dyan. Kakamustahin natin. Anong mga nakalatag na seguridad
ng ating kapulisan para sa ating mga kababayan dahil nga peak season. O, di ba? Tapos, syempre, yung ating tinatawag na traffic management. O, traffic management sa Dagupan City ba? Dapat siguro i-rate din natin, ha? Di ba? Bagong mga muka. O, nung mga, marami kasi dyan, bago nga ang mga muka. Di ba? Kamusta naman ang rating ng traffic management sa lungsod ng Dagupan? Magandang umaga sa ating mga traffic management diyan sa Public Order Safety Office. O, di ba? Sisigapin natin na sa oras po ng alas 5 hanggang alas 6 ay makakasama natin itong mga kinauukulan na ito. Diba? Siyempre, para malaman ng ating mga kababayan kung meron nga bang mga nakalatag na paghahanda. O, siyempre pumasok yung Disyembre pero ito na talaga yung peak season. Maraming tao, maraming pera daw ang tao. Parang tayo lang co-pilot ang walang pera. Di ba? Marami hong mga tao namimili. O, di ba? Anong seguridad na nakalatag sa kanila? Ano ang mga inihanda nilang traffic scheme, traffic programs at mga kung ano-ano pa. O, di ba? Pati raw po sa Carmen Rosales. O, syempre siksika ng tao dyan. May mga malalaking establishmento dyan. Traffic. Villasis, Pangasinan. Grabe din daw po ang traffic kahit na daw po ngayong umaga. Eh, syempre ho, papunta ng Manila yan at papunta rin ng Norte. Talagang nagsasalubong dyan. Aba, kamustahin din po ninyo ang traffic management ng Villasis sapagkat napakatagal na pong panahon, stagnant ang traffic dyan kahit daw po hindi rush hour. O hayaan nyo po, sisikapin natin sa mga araw na ito. Kakamustahin ho natin kung ano ho ang kanilang mga ginagawa dyan sa lokal na pamahalaan at ang kapulisan po ng area na yan. O diba, syempre, unang araw, unang salvo ng Pangasinan today. Pero yan mga yan po, sisikapin natin na lahat po ng mga yan ay matatalakay natin, di ba? Para araw-araw, paggising ho ninyo, pagkatapos ho ninyong dumaan sa mga simbahan, dahil syempre, panahon ng simbang gabi, makakasama na po ninyo kami, tatalakayin na natin ang mga isyong ito, ang mga balitang ito, hindi ba? O para going na yung mga araw ninyo. O syempre, Lunes, kalampagin ang mga empleyado ng lokal na pamahalaan, wag magpapalate. Wag ho ninyong hayaang mauna yung mga kliyente ninyo sa opisina. Or kahit na nandyan na kayo, may trabaho naman, di ba? Alam niyo ho ba, madaling araw pa lang, alas 2, alas 3, dyan ho sa tanggapan ng SSS, marami na hong nakapilang mga kababayan natin. O, di ba? Aalamin din natin ang mga benepisyo ng mga miyembro ng SSS. Ba? Bakit ganon? Alas 2 hanggang alas 2 pa lang ng umaga, may nakapila na dyan. Di ba? Kamustahin din natin ang mga yan sa mga susunod na araw. Maraming salamat sa mga texters, sa mga feedbacks ninyo. Text Brigade 0921-367-0810. Welcome din po kayo sumali sa talakayan. 515-7986-523-3749. O, di ba? Nakaka-warm up na tayo. Di ba? Para magising ang ating mga kababayan, sisikapin din po natin talagang gisingin sila dyan sa kanilang mga kinauupuan. Alam ko, hindi pa naman sila nakaupo pag mga ganitong oras, di ba? Pero kung nakikinig na po sila, parang naman konting matauhan. Di ba? Parang may kabayo. Chuk, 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 chuk. Di ba? Parang tugtog cowboy. Di ba? Hindi lamang naman po panggigising ang ating gagawin araw-araw. Tatalakay tayo ng mga magagandang usapin. Hindi ba? Kagaya po nito. Alam ho ba ninyo na sa Guinness World Records, ang pinakamahabang TV commercial. TV commercial, 60 minutes. Isang oras, parang katumbas ng programa ko yan, partner. Commercial daw ito. So Guinness World Record, ang pinakamahabang TV commercial na nagpro-promote ng cosmetic product na pinuduce ang hirap bigkasin kasi swish, di ba? Parang napupunta ka ng kwan, di ba? Produced by Fertilasta LLC. Sa Switzerland po ito. Bakit natin nabanggit ito, ha? Alam niyo ho ba na sa Guinness Book World of Records na ang longest TV commercial na humaba ng 60 minutes ay pag-aari ho, ang record niyan ay si Berdwaff
Agswise. Bakit naman natin babanggitin yan, hindi ba? Sapagkat ang record holder breaker na ito ay half Pangasinense, half Swiss. Hindi ba? Pride of Pangasinan. Ang nanay daw po nito ayon sa ating source. Siyempre, di ba makikita natin yung form, di ba? Ang nanay pala ng record holder na pinakamahabang commercial sa buong mundo na hanggang ngayon ay hindi pa ho natatalo magmula noong December 20, 2011. Swiss nga siya pero ang nanay niya ay taga Pangasinan. Di ba? Bongga naman yan. Longest TV commercial, 60 minutes. Di ba? Commercial lang yon, katumbas ng aking programa partner, 60 minutes. Di ba? Ang pangalan niya, ang hirap bigkasin. Pilipino, pero dahil ang father niya ay Swiss, buong-buo ang pangalan niyang Verdwaf Agswise. Di ba? Samahan natin ang kanyang middle initial. Hindi ka maniniwala dito, co-pilot. Ang middle initial, kaya Biyab. Taga Pangasinan. Di ba? Bongga. Mga ganyang bagay. Di ba? Mga impormasyon na i-feed natin sa ating mga kababayan. Di ba? Na hindi natin basta-basta mapupulot kung saan lang. Dito lang yan. Sa Pangasinan Today. Di ba? Ang haba naman commercial niyan. Sana mukha ko ang kino-commercial dyan. Black. Siyempre, nabanggit natin ang record-breaking event. Di ba? Bayambang, naghahanda na rin po sa kanilang record-breaking event sa susunod na taon. Di ba? Aba? Ang record-breaking event na yan, siyempre, di ba? Malangsi Festival. Magandang umaga sa ating mga kababayan. Bati ba? Bakit puro bati? Walang issue, no? Ano ba to? Bati Brigade? Di bale, basta magising kayo sa ating bate. Di ba? 6:22, batiin po ang mga tricycle toda sa may Tapwak. Magandang umaga, Madam Janice. Bagong listener ng Sunshine Radio daw. Ay, good morning sa inyo, Toda. Bakit di na naman binanggit ang pangalan para batiin ko, di ba? Basta Toda lang sa may Tapwak, Maluwod. Di ba? Batiin naman ninyong pangalan. Di ba? Pangalan din. Banggitin. Para mabate, di ba? Di ba? Oy, Larry, Sting at Kagawad Richard, gising na po. Papasok na sa mga opisina. Di ba? Michelle, magandang umaga raw. Bati naman ni Dave. Sino ba yung Dave na yan? Ilang minuto na lamang po, di ba? Matatapos na ang unang salvo ng Pangasinan Today. Sa mga susunod na araw, tatalakayin naman ho natin. Syempre, matatapos na ang taon. Kung dinidiscuss natin ngayon ang SOSE, ulitin ko yung SOSE na yan mga kaibigan, hindi ho yan ang pangbukas ng mahiwagang baul. Ang SOSE na yan. Yan na naman. Napunta na naman tayo sa kaantukan. Tananan, di ba? Ang SOSE na yan po mga kaibigan ang tinutukoy ng COMELEC na Statement of Election, Contributions, and Expenditures. Di ba? Napag-uusapan ng mga yan. Sa mga susunod na araw, ano naman ang kinalaman ng Bureau of Internal Revenue sa mga SOSE na yan? Di ba? SOSE. Parang SOSE, para naalala ko, ulam na naman yan. Merong SOSE. Di ba? Sa mga susunod na araw din po, bukod po doon sa mga trapiko at seguridad ng ating mga kababayan, pag-uusapan din po natin ang iba't ibang mga problema na dapat talakayin sa mga iba't ibang opisina ng pamahalaan. Pwede na rin ninyong idunog para umaga pa lang dinidiscuss na natin yan, di ba? 11 minuto na lamang po, 6:30 na. Di ba? Yung mga papasok, ulitin po natin, 11 minutes na lang, magsi-6:30 na. Yung mga papasok ng 7:00, sibat na. Sibat na. Pag hindi ka sumibat ngayon na, late ka na. Parang ganon, di ba? Kakamustahin natin ulit ang iba't iba namang mga
dapat talakayin sa susunod na araw. Ay kung ngayon tinalakay natin itong mga pagkain tuwing simbang gabi o pagkatapos ng simbang gabi, aba hindi lang naman kasi puto, kutsinta, puto bongbong at mga kung ano-ano pa yan, di ba? Ang pwedeng kainin pagkatapos ng simbang gabi. O, di ba? Kung pwede ring humigop ng mainit na sabaw, di ba? Mainit na sabaw, pigar-pigar. O kagaya kanina, di ba? May texter tayo sa pigar-pigar brigade. O, di ba? Mga taga-barangay Herrero Perez, magandang umaga ho ulit sa inyo. Maraming salamat sa pakikinig. O, di ba? May 10 minuto na lang tayo, co-pilot. Di ba? Para mabilis ang oras. No? Nakakapag-warm up na rin ako, di ba? Text Brigade po ulit. O, di ba? 0921-367-0810. Magmula po sa araw na ito, arawin nyo na po ang pagtitext, pabati at kung ano-ano pa ha. At babasahin natin sa ating programa yan. And of course, tatalakayin din po natin yan. Pwede rin ho kayong sumalo sa mga usapan 515-7986 at 523-3749. Araw-araw talakayin natin, batiin natin, banggitin at pag-usapan sa radyo sa mas maagang oras, di ba? Para mas maaga yung ating pagdidiscuss ng iba't ibang mga issue. Syempre ngayon unang salvo pa lang, kaya medyo relax, di ba? Relax ulit mga kaibigan ang papasok sa opisina, agahan. Yung mga tanggapan ng pamahalaan, mga empleyado, agahan ng pagpasok, kailangan nakangiti pag humarap. Umaten ng flag ceremony kung kinakailangan. Malinis na pananamit. Aba, syempre, gwapo dapat ang itsura. Parang yung co-pilot ko, pagpasok mo ng opisina, gwapo kagad makikita mo, di ba? Ganun dapat. Pagpasok mo sa opisina ng pamahalaan, mababait ang mga tao, di ba? Tatalakayin din natin siguro bukas. O, tatalakayin na ano na ang mangyayari sa mga pasyente ng mga pangpamahalaang pagamutan. Ngayon pong wala na ang pork barrel. O, ihalimbawa po natin ang Region 1 Medical Center. Karamihan po ng mga indigent na pasyente natin dyan, umaasa po doon sa mga inilalaang pondo ng mga kongresista sa iba't ibang parte o bahagi ng lalawigan ng Pangasinan sapagkat meron pong mga budget dyan. Ano ho? Galing sa mga pork barrel o PDAF ng mga kongresista. Paano itong mga pasyenteng umaasa dyan? Totoo ba namang nagagamit po ba yan? O, diba? Mga scholars ng bayan o scholars ng mga congressman na kinukuha sa PDAF o pork barrel, paano na? O, diba? Pero gusto kong talakayin natin isa-isahin, o, diba? Marami po sa ating mga kababayan, ang mga kongresista po sa 6 na distrito ng lalawigan ng Pangasinan naglaan ng kani-kanilang mga pondo para ho dyan sa mga pampamahalaang pagamutan. Yan po isa sa mga dinidescribe na sinasabi nila, pinagdadalhan ng kanilang PDAF. O, sa mga susunod na araw, tatalakayin natin yan. Kakamustahin din natin ang koleksyon ng Bureau of Internal Revenue sa lalawigan ng Pangasinan. Isa-isahin po natin. Sino ho yung mga negosyanteng hindi nagbabayad ng tama? O hindi nagbabayad sa oras? O hindi ba? Marami ho tayong mga alam, mga kababayan na porke malaking binabayad nila sa tax, medyo parang mas siga ba, di ba? Hindi ho dapat ganoon sapagkat insulto ito sa ordinaryong mamamayan na nagbabayad din ng kanyang buwis. Hindi pa niya hawak yung sweldo niya, nakapagbayad na siya on time, di ba? Maliit lang kinikita niyan, marginal pero bayad. O, di ba? Pero marami ho sa mga mayayaman, malalaki, o hindi marunong magbayad ng tama at wala sa oras. Pag siningil, abay, di-display nila yan. Oh, nagbayad ako. Milyon. Tama lang naman, syempre, malaki ang iyong tax. Malaking negosyante, di ba? Pero hindi ho dapat yan batayan na mas siga, di ba? Parang ganon. Sapagkat ang ordinaryong mamamayan, kahit na piso lang, hard-earned money. Yan ang tinatawag nating hard-earned money right at the coffers. Tama ba English ko dyan? Parang naloloshwing na tayo. 3 minuto na lamang po bago mag-alas 6:30. O, di ba? Babalikan natin ang ating mga tinalakay kanina. Patuloy po na pananamlay ng mga pagkain pang simbang gabi nararamdaman na ng ating mga kababayan dahil daw po ito sa pagtaas ng presyo ng sangkap nito.
Siyempre, nagsimula na rin ang simbang gabi, di ba? Tinalakay natin yan. Tinalakay rin po natin na COMELEC Commissioner Sisto Brillantes iginiit na hindi raw porke may Certificate of Compliance ang mga hinihiling bumaba ng pwesto dahil hindi nagsumite ng kanilang sose o hindi raw pareho yon, magkaiba sa tinatawag na legitimate filing. O, di ba? 2 minuto na lang. 2 minuto na lamang po bago mag alas 6:30. Ayan, maraming text. Pero bukas ang pagbasa. Di ba? Araw-araw, abangan nyo na po alas 5:30 hanggang alas 6:30. Pangasinan Today. O, di ba? Pagbukas, today pa rin. Pagkahapon, today pa rin. Parehong today, di ba? Araw-araw na po yan, gigisingin po natin ang mga kinauukulan sa kanilang kinaupuan. 1 minuto na lamang po bago po mag alas 6:30. Di ba? And of course, bago po tayo magpaalam, magpapasalamat tayo sa ating mga naging tagapakinig. Alas 5 hanggang alas 6. Alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Maraming salamat sa mga nakinig, nag-text. Wala pa naman tumatawa. Diba, unang sago. Maraming salamat sa mga texters natin sa 0921-367-0810. Sasamahan niyo ulit ako bukas, pareho pa ring oras. O hindi ba? Salamat sa aking co-pilot. Napakagwapo, syempre. Engineer Rosito Bautista. Diba? Ang ating nakasama, Jonathan Feliciano, Benji Lagaso, Sonia Awas, Lorena Caparos. O diba, maraming salamat sa inyo. Sa ngalan po ng manager ng istasyong DZRD Sunshine Radio. O diba, papasigaw. 981, Manager J. Mendoza. Sa ngalan din po ng Vice President ng Sunshine Media Network, Madam Nilida Lizada. And of course, Pastor Apollo Kibuloy. Samahan niyo po ulit ako bukas alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng Pangasinan Today. Ang inyo pong lingkod, Janice Hidalgo. Sunshine Media Network International, an alternative and revolutionary Filipino global and